gramo. Mabigat yan ah. Gold yan, di ba? May 50 gramo. Oo, kapal oh. Margie. Kapal. Sa akin yun. Naka-ready naman pala yung passport mo. Pag ano mo. Ano laman yan? Meron dito ko. Singsing. Singsing yan. May naputuloy ito na ako. Hindi pa naayos. Mga hikaw singsing. Oh, tunay din yan, di ba? Hikaw niya. Ito oh, yung pendant. Pindang. Ay, pagdating yan, saka na lang niya paayos. Ito yung palang mga ano mo. Buksan ko to. Ay, pakita mo. Ito pa mo yung padala. Yung binili para sa kanya. Sing-sing. Bag. Close up. Close up. Ayan, G. Oh, ang ganda. Yung kasya. Hindi kasya sa daliri ko yan. Maliit lang daliri. Ang ganda, oh. Ganda. Hindi naman bato yan, eh. Gold yan, di ba? May bato ba? Wala. Parang ano. Parang kwan. May Yung gold na naka-emboss. Nakaangat. Eto naman, pulselas. Ayan, naka-video pa ha. Para kitang-kita mo. Kasi isa nawala. Yung singsing. Ito, ang ganda. Kita? nakita na yan yung internet. Sa internet. Eh, yan ba yung dala nung ano? Pero nakuha na yung nakita sa internet na nabili na. Oh. Iba na to. Iba na yan. Hmm. Talagang sadya. At tsa! Kakamot ka, nabigyan mo ako ng yung alaga. Ito na. Ito nalagay ko sa... Ito, mayroon na lang ito. Ito yung mga bag. Galing, ano... So, inaano lang naman yun. Dinidisplay niya lang yan. Kala mo ba? Okay. Uy, may purple pa siya. Wow. Matibay to, leather. Picture. Ayan, oh. Oh, bagay-bagay dyan sa Oo suot nga, niya. naku. Lagat ka. Ganda, oh. Original, made in Italy. Leather, Margie, leather. Dala nung kapatid niya. Saan binili sa katabato niya? Baka na pinabili din. Oo, ah. Hindi, makita mo naman, Italy. Ano yung kulay yan? Ito na naman. Dami. Wow, maganda. Brown. Oh, ito yung pinapakita niyo galit na galit sa akin na walang kami ng internet. Hindi raw niya makita. Ganda, oh. Mahilig kasi yun, oh. Kita mo. Talagang tuna yan. Hindi yan yan. Uy! May maliit pang bag sa loob. Yung lagayan ng mga abubot. Nalalagay mga alahas, ah. Oh. May isa pa. Pag hindi ka pa nasiyahan yan, maniwala ka. Wala namang kaligayahan yun, eh. Manguleta na bag, alahas, sapatos. Tuwan-tuwa na naman yun. Ang ngiti na naman nun. Tatawag sa'yo yun. Pagka, meron din kasama, oh. Oh, ganda, oh. May kasamang wallet. Camel. May sa camel, oh. Ang ganda, oh. Puno ng pagkain yan. Ay, mapupuno mo raw ito ng pagkain. Ultimong saging nasa bag. Nasira na yung bag ko kasi na Puno, matigat yung pagkain. baon niya. Chocolate, mahilig siya sa chocolate. Kung ikaw hindi masyado siya mahilig. May chocolate lang. Chocolate. Ayan, ayos. Lalagay ko sa maleta kong bag. Ito sa bag ko. Kasi mahilig naman. Ayan.